morning! Ayan mga mamshi, ang lulutuin naman natin ngayon ay adobong baboy with oyster sauce. So, umpisahan na natin mga mamshi. So, ayan mga mamshi, mainit na yung kawali natin. Ayan, right? Masakit siya. So, lalagyan natin ng konting oil. Ayan. Yung tamang-tama lang mga mamshi. So, ayan, mainit na siya. So, lalagyan natin ng garlic. Ayan, hintayin lang natin siya mag-brown. So, okay na yan. So, sunod natin ay ang onion. Or sibuyas. So, ayan mga mamshi, susunod natin yung baboy. So, ayan, tatakpan muna natin siya. Hintayin natin mawala yung tubig. Yung sabaw niya. So, yung mga mamsi, lalagyan natin ng asukal. Ay, no, asin. Ayan, konti lang salt. Tamang-tama lang. So, mga mamsi, lagyan natin ulit ng tubig. Ayan. Kalahating tasa lang. Hintayin natin lumambot yung karne. Ayan. So, takpan ulit natin. Sabay na natin mga mamsi yung daong laurel. So, papakain. Lalagyan natin mga mamsi ng suka. Ayan. Konting seasoning.
Ma'am Shi, lalagyan na natin yung oyster sauce. Ayan. Ayan, mix natin mga Ma'am Shi. Takpan muna natin siya mga Ma'am Shi para manuot yung sarap ng sa baboy yung oyster sauce. Ayan mga Ma'am Shi, lagyan natin ng asukal. Ayan, sugar. Ayan mga Ma'am Shi, ready to serve na to. So, yan na Ma'am Shi, ang adobong baboy with oyster sauce.